manalangin po tayo. Dakilang Panginoon Diyos, may-ari ng sanlibutan. Pinupuri namin ang iyong pangalan. Kami nagpapasalamat sa panalangin at gabay na ibigay mo sa amin. Salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat din sa pagkakataon na ibigay mo upang kami ay muling magtipon para sa panibagong kaalaman. Kami po ay humihili na nawa po ay gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at bigyan mo po kami ng makalangit na kaalaman at lakas upang kami ay matuto. At nawa po ang lahat ng aming matutunan ay magamit namin sa pagtulong sa aming kapwa. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. At nawa po ang lahat ng aming gagawin ay maging alinsunod sa iyong kautosan. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ma Magandang umaga po sa lahat ng mga criminology students sa Luzon, Visayas, San Mindanao sa mga kadete na nagsi self review Pati na yung mga kadete natin na nag-enroll in various review centers nationwide in preparation for the criminologist licensure examination. Sa mga instructors natin, part-time tsaka yung regular, welcome po. Welcome sa discussion natin about theories of crime position. Actually, ang nangyari po kasi, I was browsing at YouTube. Nakita ko po, I noticed na lang po yung discussion sa subject na ito. May mga discussion pero maliliit po yung time frame. Kaya bitin po sa bitin po sa topics, bitin po ang pag-discuss kasi maliliit lang po yung time frame. Kaya minabuti ko po to discuss, to upload, a comprehensive, a very comprehensive discussion po sa theories of crime causation para at least yung mga natin na nag self review may magagamit po kayo, may makukuha po kayo, may, uh, may mababaon po kayo when you take the criminologist licensure examination. Pero, before we jump to the Before we jump to the formal discussion, allow me to promote mo na ha allow me to promote yung review material natin, yung Bicueno review materials. Compilation po ito sa lahat ng mga subjects sa six major areas. Kompleto po, ha? Kompleto po yan. May soft copy po tayo, may hardbound din po na available. So if in case you want to avail, cadets, pag mag-avail po kayo, sa description po sa video na ito, you can see my name type nyo na lang po, search nyo na sa Facebook, tapos message nyo na lang po ako, and probably you will ask, ask mo na lang, inquire mo na lang, kung paano po mag-avail ng Bicueno Review Materials. Sa mga part-time instructors, pati na yung mga regular, Sir, PowerPoint presentation, docs files, PDF files po, sa discussion natin, available po. So if in case, gusto nyo pong mag-avail, again, chat nyo na lang po ako personally para at least maibigay ko po yung PowerPoint presentation, pati na yung docs file at PDF file. Okay po? So, uh, sa lahat po na mag-inquire, again, search nyo na lang po ako sa Facebook. Lastly po, pa-shout out, pa-shout out daw. Oh, ito na, ito na po ang request mo, Ma'am Leviston Verdadero of Data Center College of the Philippines. Kumusta po? Kumusta po Ma'am Livingston. Actually, ang request po na ito na pa-shout out was actually a month ago. Sorry po. My apologies. I I was not able to spare a single time to to upload a, a discussion about various topics in criminology kasi medyo po na busy. Ah, na busy po tayo. So again, shout out po kay Ma'am Livingston, verdadero of Data Center College of the Philippines. Sige, punta na po tayo sa formal discussion. na na po tayo ng 3 minutes. Punta na po tayo sa discussion without further ado. Now, mga kadete, can you still remember sa introduction to criminology? May mga theories po na na-mention, di po ba? May mga theories po na na-mention sa introduction to criminology. As you go along with other major subjects, may mga theories din na na-mention. For example, sa juvenile delinquency, may theories yan. When you go to Uh, when you go to criminal justice system, may mga theories din po dyan. If you will go to uh, uh, other subjects, may mga theories din na nakalagay. Ang mga theories ng mga yon, i-mention natin lahat dito sa subject na ito, theories of crime causation. Remember, ang theories natin sa criminology napakarami po. These are arranged into different categories. For example, may biological theories, may psychological, may sociological, may economic, may uh, theories about female offenders. So marami po ang mga theories natin. So i-discuss po natin lahat. Now, before anything else, before we will go to one particular theory. Discuss mo muna natin. Tingnan natin kung ano po ba ang ibig sabihin ng theory. Okay? Ano ba ang ibig sabihin ng theory? Now, makikita nyo sa slide na ang word na theory comes from the Greek term theoria. Theoria meaning viewing, thinking, or reflecting. Huwag nyo pong kalimutan yan ha. It comes from the Greek word theoria meaning viewing, thinking or reflecting. Now perhaps we will ask this very corny question. Why do plants and trees grow upward? Bakit hindi downward ang paggrow ng mga tanim-tanim natin, yung mga trees natin? Bakit hindi downward yung paggrow? Bakit upward? Kasi nga po sa biology natin, hindi po ba nalaman natin na ang trees and plants need what we call as sunlight. Yung sunlight po na kailanganin din po yan sa tinatawag nating photosynthesis. Ipagbagro ang plant tsaka yung trees downward, walang sunlight doon. So hindi sila makapag-process ng photosynthesis pag downward. So in order to survive, dapat po ang paggrow should be upward. Kasi andon po yung sunlight. Now, ang principle or yung idea of explaining why do trees and plants grow upward is what we call as a theory. Ang prinsipyo po, ang statement po or ang idea that will that will explain, that will explain bakit po ba ang trees or plants will have to grow upward, ang tawag po dyan, theory. Saan po nanggaling ang ang tao, di ba? In order to explain the origins of man or the origins of human being, may evolution theory po tayo. Ang evolution theory that would explain that we came from apes. I don't know if you will believe it or not, pero sa akin po I do not agree with it. Bakit po may planet Earth, di ba? May tinatawag din po tayong Big Bang Theory. There was it a collision between two celestial bodies na create po yung Earth. So, the bottom line here, Kadet, is any idea or any statement that would explain a particular event or how that event works, ang tawag po dyan, theory. Okay, I hope you understand. Now, yung pinakalast po natin na definition, integrated body of assumptions, propositions, and definitions that explain and predict relationships between two or more values. The same lang po ang ang concept sa uh, third definition with the second definition. I hope you understand now what is a theory. Now, pag ang statement naman or yung idea will systematically explain yung tinatawag dating genesis. Ano ba ibig sabihin ng genesis? Genesis, pareho lang yan. Cause, origin. Yung origin, yung cause, Pareho lang yan, Genesis. Ah, wag nyo pong, wag nyo pong uh, i-confuse yung sarili nyo. Pag naka-encounter naka po kayo ng word na Genesis, Genesis, ibig sabihin dyan, beginning. The Genesis of crime, the beginning of crime, the causes of crime, the reason why crime occurs. Yan po, Genesis. So, pag ang idea or statement systematically describe the causes, the origin, the reasons, the factors that cause crime, yan po ang tawag jan theories of crime causation. Pag ang idea, ang principle, or ang statement will systematically describe the causes, the beginning, the genesis of crime. Ang tawag po theories of crime causation. From the word causation, ibig sabihin, cause, beginning, rason, kung bakit nangyari causation cause. So, theories of crime causation. Pag crime causation, ang rason or ang cause, why crime occur. Pag theories of crime causation, mga teorya, mga idea, mga statement na mag-describe kung bakit nangyari ang isang krimen. Let's go to the foundations of crime causation. Ito, pinaka-old na theory as one of the foundations of crime causation. Ito ang tinatawag nating demonology theory. From the word demon, earliest theory of crime causation that is grounded in the belief that criminals were possessed by evil spirit, a supernatural force beyond one's control which compelled them to commit crimes. Ah, ito po ang earliest, pinaka-old na theory that would explain bakit po ang tao mag-commit ng krimen. Ang sagot, bakit po ba mag-commit ng krimen? Kasi po, ang sabi ng demonology theory, sinasapian ng demonyo. Ha? Huh? Di ba? Sinasapian ng demonyo. Ang tao kaya nag-commit siya ng crime. Bakit po ang tao will have to murder somebody? Kasi nga po, according to demonology theory, may supernatural supernatural force. Yung supernatural force na yan is demon. But whether you will believe me or not, yung mga ah, uh, yung mahilig po dito na magbasa ng Bible, di po ba? Sa New Testament po, ah, sa New Testament, makikita nyo po diyan ang exorcism. A lot of theories in the New Testament that will tell you na pag ang tao is possessed by a demon, he will do things, things that are considered as bad, things that are, in violation of the norms of the society. Napakarami po mga exorcism dyan na nangyayari sa New Testament. But then again, ang demonology theory po kasi, ah, I have to tell you cadets, ang court po natin discounted or discredited the principle of demonology theory. Ang court po natin hindi maniniwala yan about demonology theory. Hindi mo pwedeng sabihin na your honor, nag-commit siya ng krimen, pumatay siya ng tao. O oh, nag-rape siya kasi nadimonyohan yung kamay, di ba? Gumalaw, di ba? Gumalaw yung kamay. Hindi mo po pwedeng gamitin as an argument yung demonology theory sa korte. Bakit po ba? Kasi yung Philippine courts po natin do not accept any form of supernatural evidence. Okay? ang court po natin, ang courts po natin sa Pilipinas adheres or cling on scientific mode of pieces of evidence. Yung scientific evidence po, hindi po yung supernatural. So, pag sabihin mo sa korte, nga your honor, he committed a crime because he was been possessed by the devil. Nang rape kasi gumalaw yung kamay. Nako, hindi po pwede yung ma-accept under, sa court, under sa ruling natin sa korte. Kasi po, again, we no longer the court no longer accept any supernatural form of evidence. Pero again, again, pong religyoso, pag religyoso po tayo na tao, hindi po ba? Ako, Seventh-day Adventist po ako, but still again, I believe na people will do bad things kasi nga po, they are influenced by an evil spirit. But it's up to you. I'm not saying, kanet sana, you have to believe me. What I'm saying is, I'm just trying to I'm just trying to tell you my personal opinion about this. So, demonology theory, a person commit crime because he is possessed by a demon or supernatural force. Now, schools of thought. Okay? Sa nag-review -re right now. <clears throat> ito, comprehensive ito ha, sa Very comprehensive. Tatlo yan, hindi po ba? Classical. Neoclassical. Positive school. Napakarami pong mga natin gumag na graduate na, di ba? Ha? Nakagraduate na, nagre-review na. Pero again, confused pa rin sa tatlong scores of thought. Now, I hope I can provide you understanding. Unahin natin ito, classical school. Basahin natin. Classical school views crime as product of free will. Una, free will, hedonism, and rational choice. Tatlo yan. Free will, hedonism and rational choice. Isa-isahin natin. Ano ba ibig sabihin ng free will? Free will is yung capacity, your freedom, your liberty to choose between one option to the other choice. One option to the other. You have the capacity to decide on your own. The capacity to choose ano po ba ang pipiliin mo. Ha? Dota o ako? Di ba? Yung mga ganyan, may kapangyarihan ka may kapangyarihan ka pong pumili. Ha? May kapangyarihan ka pong pumili, free will. Pangalawa, hedonism. Ano ba ibig sabihin ng hedonism? Hedonism in a very in a simplest manner, ibig sabihin nito, pain pleasure principle. Ano ba ibig sabihin ng pain and pleasure principle? Ibig sabihin dyan, tayong pag normal tayo ha. Pag normal ka na tao, you have to pursue on things that will make you happy and will avoid things that will make you sad. Bakit ka pumili ng criminology? Kasi if you choose criminology that will make you happy. So hedonistic ka na pagkatao. If given the chance to choose between the colors red and blue. Tapos sabihin mo I want red because red is my favorite color. Bakit ka po bakit po ba nag-choose ka ng red? Kasi nga po, choosing red as your favorite color makes you happy. So meaning, you are a hedonistic kind of person. Nobody wanted to be in pain. Ha? Ang hedonism will explain bakit po ang estudyante tinatamad mag-aral. Bakit po ayaw natin mag-aral? Ha? Bakit ayaw natin mag-aral? Why why do students do not like to study. Why do students do not want to read? Kasi nga po, reading, studying are two painful processes. Napaka painful. Isang paragraph nga, ha? Isang paragraph nga, nagka uh, nakahide ka na kasi you do not understand the paragraph and it does not make you happy reading that particular paragraph. So, basically, you will not study. Bakit ayaw mag-study? Because it's a painful process. Studying is a painful process. Ang gusto mo, mag-play ng ML. Ah, mobile Legend. Kasi nga po, playing this kind of stuff will make you happy. Alright? So, human beings are hedonistic. Yan po ibig sabihin ng hedonism. We pursue on things that will make us happy. But we tend to, uh, we tend to avoid things. We tend to engage on things that will make us, that will give us pain or will make us sad. Pangatlo, rational choice. Ano ba ibig sabihin ng rational choice? Performing an act or make a decision with sound judgment, logic, reasonableness, and often conformity with established societal norms. So, ibig sabihin, when we say rationality, it is your capacity to decide on things based on reasons. Bakit ka pumili? Bakit ka nag-enroll? Nako, criminology is a very difficult course, diba? Sa new sa new pa, sa new regulation natin under Republic Act 1131 yung criminology program is I would say that one of the most difficult programs in the university or college. but pero bakit ka pumili ng criminology? Kasi nga po, may mga rason ka. Number one, you want to serve your country. Di ba? Yan po ang pinaka, uh, I don't know if, if, if it's a very serious reason. You wanted to help crime. You want to help reduce crime in your society. Yun po ang mga very corny reasons. Pero actually, yung mga realistic reason dyan, ah, kasi po pag naging ano ka, law enforcement ka, may baril ka sa waistline, you will become the most handsome guy in your barangay. Di po ba? Everybody will respect you. Yung mga ganyan, may mga rason ka why you choose a particular choice. Based on reasons. When you put reasons, as the basis in landing up with a decision you are practicing your capacity known as rationality i hope you understand <clears throat> next second statement it anchors on the argument that human beings are endowed with free will and rationality and that human actions are results of rational calculation of the costs and benefits so if we gumawa ka ng particular act kasi gusto mo yan, free will. At the same time, ginawa mo yan kasi you, trend, you tend to put in place the reason bakit mo yan gagawin at the same time weighing kung ano po ba yung benefit or tsaka yung reward in the performance of a particular act. Now, bakit nakalagay dyan ang utilitarianism sa last, sir? Ito ang utilitarianism, iba din po sa hedonism. Ang utilitarianism is a philosophy developed by Jeremy Bentham. It means the greatest happiness for the greatest number of people. Ibig sabihin dyan, ang greatest happiness for the greatest number of people, yung magbigay ng what we call as goodness are those things that will make the majority happy. Majority, ha? Happy. For example, between the choice between red and blue, They say, sampo na estudyante. Ang 8 gusto ng red, yung 2 gusto ng blue. Meaning, pag pinick yung uh, red color, ang red color is something to be considered as good because it pleases, it gives greatest happiness to the majority of the people. What is considered to be good are those things that will give the greatest happiness to the majority of the crowd. Kuha nyo po, utilitarianism. Okay? Now, balik tayo sa classical school. I would like to give three concepts in a classical school para maintindihan. Number one, lahat ng ginagawa ng tao persons com who committed the crime are considered to be rational rational lahat ha? number 2 persons who committed the crime <clears throat> persons who committed uh, persons who committed uh, the crime are those individuals who pursue it because doing that crime will make them happy okay sikat concept po dyan. third concept, there is no exemption. There is no exemption. Whether you are a child, whether you are a lunatic, whether you are an insane individual, pag nag-commit ka ng crime, you will be punished under the classical school. Pero ang pinakamaganda dito, sa classical school po kasi, it actually argues that there should be a balance between crime And the degree of punishment. Pero I'd like to focus on the third principle. Wala po kasing exemption dito. So pag bata ka, you committed a crime, you commit it because that is your choice. That is your free will and you are considered as rational. So therefore, dapat ka you have to be punished. Pag ang tao is buang, ha? insane individual, ha? Naglakad ka may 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 insane person tapos you have been thrown with a stone natamaan ka sa ulo namatay ka yung buang na yan yung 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 insane individual will have to be punished kasi nga po everyone is considered as rational under the classical school okay yun po now sino po ba ang mga proponents sino po ba ang mga founders ng classical school o na po si Cesar Beccaria hindi po ba Si Cesar Vicaria po yung unang founder dyan ng classical school. Sino ba si Cesar Vicaria? Considered siya na father of classical criminology. Pero pag father of modern criminology kadets, dapat ang i-answer mo is si Cesar Lambroso ha. Cesar Lambroso, father of modern criminology. Father of classical criminology, Cesar Vicaria. Pero pag ang tanungan sa board examination, father of criminology lang, father of criminology, omitted po yung classical or yung modern. Father of criminology lang ang nakalagay. Ang answer mo, Lambroso. Okay? Cesar Beccaria, the father of classical criminology. He was known as an Italian scholar, philosopher, reformist, recognized as the founder of the classical school. He rose into fame after he published his 17 pages essay entitled, entitled on crimes and punishment. Ang essay po kasi na ito, actually, actually explain yung balance, yung balance between yung crime na na-commit kaya yung punishment, degree of punishment. Okay, so yan po si Sir Bicaria yung una. Pangalawa ito si Jeremy Bentham. Si Jeremy Bentham, founder po yan ng utilitarianism. Okay? Utilitarianism. Siya po ang founder. Now, si Jeremy Bentham, credited din po yan sa development ng tinatawag nating panoptikon. Ano bang ibig sabihin ng panoptikon? Ang panoptikon actually, naglabas ito sa board examination, particularly sa correction, correction na major area. Kasi ang panoptikon is, is, is related, uh, related to correctional facility. Now, ang panoptikon po is a circular structure placed at the center of a circular glass roof. It serves as a central tower where prison staffs can overall supervise surrounding cells. To Bentham, human conduct can fall either of the following blah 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 blah. So panopticon muna tayo. So ang panopticon is just a tower. <clears throat> ang structure po niya, pag i-search niyo po sa Google, circular po ang cells. Okay? Circular po ang formation. At the middle, andyan po ang tower. Ang tower Where will be stationed, dyan po naka-estasyon yung mga jail staff or yung mga jail officers. Ang purpose po na tower na 'yan para at least to uh, to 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 uh, systematically systematically um, supervise sa lahat po ng mga ng mga detainees or prisoners. So nasa center po 'yan. Ang tawag po is Panopticon, the concept that was that was proposed by Jeremy Bentham. Now, According to Bentham, may apat po na mga categories ng human conduct. Una, morally best. Ano ba ibig sabihin ng morally best? An action in which an individual pursues the greatest happiness of all those affected, even if it Even if, even at the expense of his own happiness. Ano ba ibig sabihin dyan? Lagyan natin ng example. Let us say for example, Your mother wanted you to take criminology. Your father wanted you to take criminology. Yung sisters mo, brothers mo wanted to, you to take criminology. Yung relatives mo wanted you to take criminology pero ikaw ang gusto mo, HRM. Di ba? HRM ang gusto mo. Pero again, you wanted to you wanted to pursue criminology not because you like it. But simply, yan po ang makapagbigay ligaya sa lahat ng mga tao. Right? Ang tao po niyan morally best. Ta ah, even at the expense of your happy own happiness, ginawa mo yan. Kasi nga po morally best po, di ba, yung mga Pinoy? Yeah, diba, Pinoy. Mag-criminology ka even if you wanted education. Di ba? Or maybe your parents wanted wanted you to take nursing. Pero ang gusto mo, criminology. So, ginawa mo, sumunod ka sa agos ng panahon. Di po ba? Sa mga kadete natin dyan, ha? Dapat yung criminology, yan dapat ang, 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 ang pulse, ang pulso mo. Yan dapat ang closest to your heart, ha? Kasi pag, uh, pag criminology ka lang, tapos nasa, nasa isip at uh, puso mo is tourism or HRM, nako, mag-shift ka na, Choy. Mag-shift ka na. Pumili ka kung anong gusto mo. Pero again, pag pinili mo yung anong gusto ng nakararami, the majority or everybody, at tawag mo dyan, morally best. Pangat, pangal, pangalawa, less moral. An action in which he pursues others' happiness only when it promotes his own happiness as well. Napav very understandable po yan. Somebody wanted you to take criminology. Okay, I will take criminology because it also makes me happy. Right? Nakuyan, less moral. Number three, minimally moral. An action where an individual pursues his own happiness, taking care not to cause pain to others, but not pursuing their happiness either. O, oh, tingnan nyo ha minimal moral po ang tawag. An action where an individual pursues his own happiness. Sinunod mo yung kung anong gusto mo. Taking care not to cause pain to others, but not pursuing their happiness either. So, anong nangyari? Gusto ng mga, ng mga parents mo, mag-criminology ka. Pero nasa puso mo, HRM. So, ang ginawa mo, nag-HRM ka. But then again, you let your parents understand bakit po. Okay lang po. Daddy, mommy, okay lang po na mag-HRM ko. At the end of the day, I will graduate and then I could have a very lucrative job or I could, I could uh, gain uh, a, considerable, a considerable living out of this. Yung mga ganyan. Tawag po dyan, minimally moral. Pero yung immoral, ito mangyari. An action where an individual, individual harms others. So, ibig sabihin, gusto ng ina, yung magulang mo is criminology. Ikaw, gusto mo HRM. So, there is now a conflict between your parents and you in terms of the taking of the course. So, ang ginawa mo, you did not enroll in the college. Of course, that will, that will harm the emotional aspect of your parents, right? So, hindi ka na nag-enroll. You don't want to go to the university. You do not want to go to the college. You don't want to enroll. Kasi nga po, iba-iba yung gusto. So, you, basically, you harm the emotional the emotional aspect. Yan po yan lang po ang pinaka basic na example po diyan. Okay? Yan lang po ang pinaka basic example na, na, na ibibigay ko sa inyo para at least para at least ma, ma ma understand at least maintindihan nyo kung ano po ang ibig sabihin ng morally best, less moral, minimally moral or what we call as immoral. Okay? Sunod. Pangalawa. Una positivist, uh, una classical school. Pangalawa neoclassical school. Now, Pagdating naman ng neoclassical ang sabi. Ha? Nagcriticize siya sa principle ng classical school. Sabi kasi ng classical school, everyone is rational. Everyone is rational, so everybody should be punished. Sabi na neoclassical, huwag mo pong ipanish, wag huwag mo pong sabihin that everybody is endowed with rationality. Kasi nga po may mga tao that is devoid of rationality. Yung lunatics, yung insane 'Yung uh, special children with special needs, 'yung person suffering from psychological orders, they are devoid with rationality. They do not know what is right and what is wrong. Basically, they cannot calculate between pain and pleasure. Hindi nila alam na ang ginagawa nila can give them pain. They do not have the idea na ang ginagawa nila can give them pleasure. So basically wala walang feeling para walang closure, <laughs> 'di ba? Walang feeling. Kaya nga po, sabi diyan, neo. Neo means new. Neo classical, baguhin natin ang classical. Dapat ang mga lunatics, psychological disorders, insane persons are those individuals who should be exempted from punishment because they cannot calculate pain and pleasure. Ibig sabihin ng cannot calculate, they do not know what is right and what is wrong. They do not know whether a particular act can benefit them or can harm them neoclassical now pag ang neoclassical at at classical school blames a person in the commission of the crime ito positivist or italian school ang sabi views crime as a product of internal and external factors which are beyond one's control so ano bang ibig sabihin nito sa as a classical school at neoclassical school A normal person commits crime because he chose to commit it based on reason and based on the on weighing the co the cost and the benefit. Ginawa niya kasi gusto niya eh. Pero ang sa positive, positive school, sabi niya, hindi hindi dapat you should not blame the person in the commission of the crime, but rather you blame the internal and external factors which are beyond the person's control that will push him to commit a crime. Ano ba, ano ba example ng internal? For example, for example, ah, let us say a married individual. Tapos nung umuwi yung husband, nakita niya na ang wife is having a sexual activity with another man. Of course, anger and jealousy will happen. Hindi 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 naman pwedeng sabihin mo na sir okay lang sir kahit nakita ko yung ano ko yung yung girlfriend ko or yung asawa ko uh, having sexual uh, sexual activity witha okay lang sir kasi love is blind ah, suntukin kita dyan. hindi love is blind love is not meant to be blind hoy love is not meant to be blind so pag nakita mo normally you will say you have to be to be angry right you have to be mad jealousy and anger will come in. kasi nakikita mo nga eh jealousy and anger are two internal factors that will push you to commit criminality. Kasi nga po, you cannot control it. You cannot say, love is blind. Okay lang, kasi love is blind. I don't think so. I don't think so. So basically, yung normal impulse mo, yung normal instinct mo as a human being, jealousy and anger will happen. Okay? That will happen and that will push you. That will be beyond your control that will push you to commit criminality. Ano naman, ano naman ang example ng external factor? Poverty. Bakit ka ba nagnakaw? Kasi gutom ka eh. Wala kang, wala kang pabayad sa pag, pagbili ng pagkain. Gutom ka. Ha? Huh? Wala kang employment. You are not employed. You do not have an income. But you need to eat three times a day. Or at least once in a day. But you do not have the money. So poverty can also push a person to commit crime. These are factors that are beyond the person's control that will push him to commit criminality. So nakuha nyo po, sa classical neoclassical school, a person commits crime and the commission thereof should be blamed on the person. It basically focuses on the criminal. Pero sa positivist school, wag, wag nyo pong i-focus sa tao, kundi dapat i-focus nyo kung ano po ba ang rason, ang mga factor, internal at external, kung bakit ang tao nag-commit ng crime. Doon ka, doon ka po mag-focus. So you do not blame the person, but you rather blame poverty, you rather blame jealousy, you rather blame anger, kasi yan po ang nag-push ng tao to commit criminality. So basically, sa positivist school, paano po ma-prevent yung krimen? O you, you have to eliminate the external and the internal factor. For example, pag poverty yung external factor, de ikaw pag gobyerno ka, gumawa ka ng job opportunities para at least ma-reduce yung poverty. Pag walang poverty, posible ma din po yung krimen. You focus on the factors. Okay? Next, It implores science in explaining the causes of crime and proposed the idea of individualized treatment of offenders. Criminal offenders should be considered as part and not apart from the society. Kasi nga po ang very um, ang pinakasikat na concept kasi sa positivist or Italian school ganito po kasi. A person who is considered as a criminal is like a sick individual who needs to be hospitalized. Ano po bang ibig sabihin ng sickness? Ang sickness po refers to your criminal behavior. If you are quick to anger, that means that quickness to anger is your sickness. If you easily got jealous, nag-like lang yung girlfriend mo sa post ng iba, nag-jealous ka na, yung quick to jealousy mo is a sickness, is a criminal behavior that should be treated. Ano bang ibig sabihin ng treated? Yung treatment mo could be in the form of, number one, education, livelihood. May religious, may medical, may recreational Diba buba sa inmate welfare and development program Doon sa jails and sa prison di ba? ito po yung mga treatment programs Pag wala kang trabaho, ano po ba yung treatment programs? Ituturoan ka ng paano magtrabaho through a livelihood program Treatment program po Who needs to be hospitalized? Saan po ba yung hospital? Ano po ba 'yan? Ah, provincial Hospital? Hindi po 'yan provincial hospital. Hoy. Ay ibig sabihin po dyan, jails and prison institution. 'Yun po ang mga hospital natin. Yung mga treatment, yung mga education, livelihood. Ah, di ba sa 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 jail and prison, di ba? Libre lahat. Security, pagkain libre, di ba? House. Pati na yung ano, pati na yung unlimited uh unlimited uh probably playing of basketball or volleyball. May mga recreation din po doon. Right? So yan po ang positivist or Italian school. Okay? Individualized treatment of offenders. meaning individualized uh titingnan kung ano po ba yung kailanganin ng particular na tao. Kasi nga po yung treatment program ng one person might be different treatment program with the other. Okay? So yan po ang beauty ng positivist or Italian school. Last. Bakit po ba tinatawag na Italian? ang positivist. Tinatawag siyang Italian school kasi ang founders po sa positivist school were Italians. Okay? Sino po ba ang founders? Si Cesar Lambroso, ang ama niyo po. Ah, the father of modern criminology or the father of criminology. Oo na, si Cesar Lambroso. Si Cesar Lambroso, army physician siya in Italy who was credited as the father of modern criminology. He studied prisoners' anatomical disposition and correlated it with criminals propensity to commit crime. Ang book na napublish niya is what we call as Criminal Man. Ang Criminal Man na libro describes the causes of crime. It contains the argument that a criminal can be identified through his or her biological makeup or physical appearance. Dito, dito siya na na dito siya naging sentro ng criticism sa criminal man. Kasi nga po itong libro na ito will actually explain ang correlation ng crime sa kayong biological, yung physical appearance po ng tao. Okay? Sige. Ang pangalawa, yung estudyante niya. Ah, yung estudyante niya. Dalawang estudyante niya po ito, sikat din po ito, si Enrico Ferre at saka si Rafael Garofalo. Ha, ah, puro yan, mga estudyante. Pero, ang ka Enrico, Enrico Ferre, he argued that it is not only caused by anthropological or individual factors yung krimen, but rather, sociological factors, family, um, religion, societal status, and even um environmental or uh, geographical factors. Yan po ang beauty dyan. Kasi si Enrico Ferry, while being a student of Cesar si Lambreso, gumawa siya ng sarili niyang proposition, sarili niyang na-theory. Sabi niya, hindi lang po biological makeup. Ang krimen po can also be of some sociological factors. Yan po ang magandang contribution ni Enrico Ferry. Siya po ang nagterm or nagcoin, coin When you say coin, siya po ang nag-invento sa term na tinatawag natin, criminal sociology. Criminal sociology. Ano ibig sabihin ng criminal sociology? Criminal sociology is a study that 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 study a study that views the relationship between society and crime. Society and crime. Pangalawang estudyante niya, ito si Rafael Garofalo. Si Rafael Garofalo naman um conceptualized the so-called natural crime. Those conducts that offend or violated the two basic moral sentiments, itong pity and probity. Argued that criminals also morally deficient, are also morally deficient, and are therefore be eliminated from the society, either through death penalty or other forms of incapacitation. So, ang contribution niya po, siya po ang, siya po ang estudyante na si Sir Lambroso na nagsasabi na it's not just about the physical deficiency but rather the moral defectiveness. Bakit po ba ang tao will commit crime? Kasi morally defective po ang tao. Now, take note, si Rafael Garofalo, siya po ang nag sa word na criminologia or criminology. Sino po ba? Rafael. Uh, Rafael Garofalo. Siya po ang nag sa word na criminology. Now, Itong tatlo na mga ito na founders, Italian ha, lahat taga Italian. Founders, Lambroso, Ferre, tsaka si Garofalo. Tinatawag po sila sa una po, they were known as unholy Tree. Unholy. U-N. U-N-H-O. Unholy Tree. Una ha. Kasi nga po, no, I don't know if this is True or not? Pero ito po yung story na nakikita ko po. Ito po yung story that I that I reviewed in the literatures. Ang story po kasi diyan tinatawag silang unholy tree. Kasi nga po yung mga predictions nila are were actually considered to be in violation of the of the religious teachings of the religious teachings. Violation po sa religious. You cannot predict. They, should, they were not actually allowed to. They were not their principles were not actually accepted ha sa religious setting po. Kaya tinatawag silang unholy tree, but then again as time goes on, as time goes on, nakikita po ng religious organization na tama pala yung mga propositions nila. Kaya nga po instead of saying unholy tree, tinatawag silang holy tree. Holy, banal ha. Banal, mga santo siguro to. Holy tree. Ah, mga banal, mga banal na tao. So, yun po ang mga founders ng positive school. I po I hope na ha, positive school or Italian school, classical at neoclassical. Yun po ang foundations sa theories of crime causation. Okay? Sunod. Okay, sunod. Ito na, kadets sa Biological theories of crime causation. Punta tayo sa biological theories. Yung una, yon po ang mga foundations. Pagkailanganin po nyo po, po mag-relax nyo mga kadete, you can nibble, pwede po kayong kumain while watching this video or perhaps you can post this video at then, you know, come back later para at least uh, uh ma-refresh yung otak po natin ha, para hindi po tayo ma-overwhelm. Anyway, punta ako sa biological theories of crime position from the word biological. So, biological meaning, yung physical disposition ng tao in relation to crime. Physical ha, physical disposition in relation to crime. To crime, it clings on the idea that criminality has something to do with person's genetic blueprint. Ah, tawag po dyan, biological theories of crime position. Now, ang krimen po, according to biological theories, have something to do with our body. Our natural body. Ang pinakauna na theory dito is itong theory of atavism or born criminal by Cesar Lambroso, yung father of criminolo criminology criminology. Di ba? Kanina I mentioned about criminal uh, the criminal man. Ano po ba yung criminal man? Ang criminal man is yun po ang uh, yun po ang libro ni Cesar Lambroso, di ba? Criminal man. Data uh, reflects yung relationship ng physical disposition sa yung krimen So ang Atavism is grounded on the belief that criminals are identifiable through their physical anomalies or stigmata. Lombroso asserted that unlike law abiders, criminals are having the appearance of prehuman forms, a primitive stage of evolution. Nako, patay tayo dito, ha? Kaya nga po uh, this became this became the center of criticism. Kasi ang sabi niya po, ang tao can be identified whether he is a criminal or not basing on his appearance. Ha? Problema, pagpangit po tayo, hindi po ba? Napaka problema niyan, pagpangit po tayo, pag tumingin tayo sa, sa salamin, tapos tingnan natin yung mukha natin, patay! Pag ang appearance mo, pre-human form, ano ba yung pre-human form? Di ba? Yung huma, a homo habilis, homo sapiens, yung, for short, They for short mukhang unggoy. Ah, uh, para hindi medyo masakit, ano lang, pre-human forms. Uh, pag pre-human forms yung aperas, nako, kriminal ka, patay. Ah, uh, nyo po yung characteristics of a person. Oh, Oh, makinig kayo ha, ha or while you are listening, tingnan nyo po yung sarili nyo sa salamin. Twisted or flat nose. Huwag nyo pa kong tingnan ha. Twisted or flat nose. Long arms in relation to their lower limbs. Mas mataas yung, mas, yung, yung length ng body, mas mababa kung sa taas ng kanyang arms. Drooping eyes. Large ears. Protruding jaws. Ha? Protruding jaws. Di ba may artista dyan? Protruding jaws. Sloped foreheads. Ewa, dark skin. Small and deformed skulls are indications or characteristics of an atavistic person. Ha? dihado tayo mga Pinoy, hindi po ba? Dihadong dihado tayo dito. Okay lang pag mix yung lahi mo, pero pag original Pinoy, nako. Ha? Twisted or flat nose, 'di ba? Pag pag umuulan, dapat hindi ka nakatingala kasi na 'pag nakatingala ka, ano? ma, ma drown you will be drown sa Bisaya nami nami panultihon nga pag magtaligsik ayaw ayaw lingi sa taas ayaw giangot kay malumos ka buti pa sa butla, para kay ilong ba ha, <laughs> malapad po yung ilong anyway yan po ang indication ni kaya nga po he has been subjected to a lot of criticism kasi nga po lahat ng mga most of the criminologists until now do not understand his proposition pero In the theory of atavism, tingnan natin na, and we will judge later. We will judge later based on the merits of his arguments. Si Lambruso nag-classify din ng criminals according to one, born, two, insane, three, um, criminals by passion, four, occasional criminals. Isa-isahin natin na, then we will judge him according to the merits of his arguments. Born criminals yung tinatawag yung atavism. Pangalawa, insane criminals. Ito po yung may psychological disorders. Nag-commit ng crime kasi nga po, alcoholic, idiot, imbecile, insane. Criminals by passion. Ito po yung mga criminal who committed a crime because of emotional emotional factors like love, anger, hatred, jealousy, and others. Yung pang-apat naman, yung occasional criminals. Ito yung criminals na nag ng crime based on an opportunity. Pag may opportunity lang po. Ang mga criminals po na ito has in it characteristics to commit crime But they are not actually criminal by nature They only committed the crime because of a particular opportunity O na po itong tinatawag nating criminaloid ang criminaloid are those persons who can easily be swayed or tempted to do evil. Criminaloids are normal persons who commit crimes under the pressure of circumstances. Under the pressure of circumstances lang po. But according to si Sir Lombroso, criminaloid are normal persons. They only tend to become criminal simply because there is a factor There is an event, there is a situation that pushes them to become a criminal. Like say for example, you are playing basketball naglaro ka ng basketball and while you are playing accidentally you are hit by the elbow of your opponent you have been hit by the elbow of your opponent but you have this characteristic that you are you are very quick to anger the quickness the quickness to anger is basically the consequence of that opponent hitting you with this elbow even if it is by accident ang paghit po ng elbow in any part of your body that causes anger is a situation that will push you to commit crime. So, ano ginawa mo? Sinuntok mo. Kasi nga, quick to anger ka. Criminaloid ka. Napagka-tao. You got easily swayed by your emotion. Andyan yung ano? Andyan yung pera. Ha? Andyan yung pera sa lamesa. Ikaw lang yung nasa loob ng, ng room. But you do not own the money. You can you are easily tempted with the money. You get it. Criminal ka na pagka pagkatao. Pangalawa, epileptoid. These are persons suffering from epilepsy. Ang epilepsy din po according to Sir Lebroso something to do with crime. Yung sa Bisaya po, sa amin po na dialect is patol. Okay? I don't know. Mga Tagalog, uh, pasensya na po. Um, epilepsy. Can you search it? Kung ano po ba yung Tagalog term dyan. Pangatlo, itong habitual criminal. Those who live normally but later on develop an undesirable habit like drugs, gambling, which influence him to commit lifetime criminality. Normal ka na pagkatao. Pero ang nangyari, you merge yourselves with the drug addicts, naging drug addict ka. You merge yourselves with the gamblers, naging gambler ka. Ang gambling, ang drugs, can cause you to commit crime. Tawag sa'yo, habitual criminal. Pangatlo, apang apat, pseudo-criminal. Like criminaloid, pseudo-criminals so are normal persons. They only commit crimes when the, when the situation forces them to do so. A best example of, this is what we call as self-defense. Ang pseudo-criminal, normal ka. Naging criminal ka lang kasi may sitwasyon. Pero ang, ang pinagkaiba po sa criminaloid sa kayong pseudo-criminal, yung criminaloid, you really commit a crime. Pero sa sudo criminal, you commit a crime, but such particular crime has a justifiable reason. Has a justifiable reason why such crime has been committed. For example, self-defense. Huh? Self-defense or defense of strangers or defense of relatives. Pinatay, napatay mo yung ibang tao kasi yung ibang tao na napatay mo actually wanted you to be to be murdered. So ang tawag sa you is pseudo criminal. Now, now lastly, marami po sa mga criminologists, even in the Philippines right now are saying na si Cesar Lambruso is actually uh, a, a person who should be fully discredited with all of his proposition because of his atavism. Now, number the, the greatest argument that I want to take on this is that sa lahat po ng mga magiging criminologists, sa lahat po ng instructors dyan, makinig po kayo ng mabuti. Cesar Labroso should not be judged according to the merits or demerits of atavism only. Hindi po nagsabi si Cesar Labroso na lahat ng tao na criminal are ugly. I repeat, never did Cesar Labroso lamented that all criminals are ugly. Makasabihin nyo, ito, guwapo to, but still committed a crime. Kasi nga po, si Cesar Lamproso did not only focus on one type of criminal. Kaya nga po, ilan po ba ang criminals na na-classify dyan? Apat po, di po ba? For your information, criminologists, mga instructors, makinig po kayo ng mabuti. For your information, apat po ang classification niya. He did not focus only on atavism. Tingnan nyo, mag-classify siya ng occasional criminals, nag-classify siya ng insane, nag-classify siya ng criminals by passion. It is very wrong to say, it is very wrong to accuse si Sir Lambroso of saying that all criminals are ugly persons. No way. Ang sabi niya po, isa sa mga kategori, isa sa mga classification ng criminals is yung mga tao that has physical anomalies. Pero he never discounted the fact na may mga criminals din po that are considered as insane, that are considered as by passion, and are those considered as occasional criminals. So please, ha? sa mga kaditi natin na, be very careful with your interpretation. Okay? Be very careful. So yan po ang sabi ko. We should not criticize si Sir heavily because of atavism. Bakit po ba? Atavism lang po ba yung classification of criminal? You can criticize him based on atavism only, but do not say that si Sir Lambroso uh, generally classify criminals are those persons who are ugly. Not all of them, kasi nga po, apat ah, nga po yung, ano dyan eh, yung classification niya dyan. Okay? So, I hope po ha, ah. baka sabi nyo, parang galit si Sir Quino ah. <laughs> Alright. Okay po. Sige. Sige. Sunod po tayo ha. Another theory of biology, biological theory of crime causation. O ito, physiognomy. Depende na po sa inyo ha kung maliwala kayo or hindi. Pero for board examination sake, o dapat paniwalaan nyo yan. Pero uh, perhaps you will not believe but you have to study it. Kasi nga po importante po ito sa preparasyon nyo. Next, physiognomy. Okay? Dalawa yan. Physiognomy, phrenology. Physiognomy, face. Physiognomy. Physio. Face. Face reading. The study of the person's personality traits or characteristics based on facial appearance. O yung itsura mo mismo. O yung itsura mo mismo, ha? Yung atavism, uh, whole body. Right? Whole body. Pati na yung face. Pero to face lang, ha? Face. O, tingnan nyo po, ha? physiognomic a physiognomic interpretation. Can lack you yourself cadets. I don't know if this is true or not ha? pero ito po ang principles ng physiognomy. Men with big upper lips signified stupidity. Ha? napakalaking, napakabigat na term 'yan. Napakabigat na accusation 'yan. Big upper lips, ay upper lips ha, parang ano ba, para Black American big upper lip signifies stupidity. Fat or flat nose, like of the pig, a oh, fat, fat, fat nose or flat nose, like of the pig, indicated stupidity. Patay, patay tayo dito. Pointed nose, like of the dog, signified choleric temperament. Ano ba itong choleric? Yung madaling magalit. Ha? Yung madaling magalit. Lion-like nose implied. Ah, generosity. Uh, yung nose na para like a lion. Uh, Lion-like nose. Persons with noses like the hawk or eagle were magnanimous. Ito po yung mga tao na uh, parang tingin lang sa narcissistic personality ba? Na parang ako para ako lang ako lang po yung may alam diyan ako lang po ang rason kung bakit nangyari to yung mga ganyan self centered okay fine hair like of the rabbit and sheep indicated timidity, yung maliliit na grano ng buhok natin. Ibig sabihin dyan, ang tao na yan is timid. Ibig sabihin ng timid, yung mic yung sabisaya po, hilomon. Tahimik po sa Tagalog. Yung tahimik ka lang po. Rough hair like of the lion or bore implied courage. pag, ma, pag yung, uh, pag, yung, grano ng buhok mo is medyo malaki, uh, may courage ka po. Brave yung tao. Courageous, may confidence. Fat ears like of the ox implied laziness. Ha? Yung para sa ox parang yung yung ano niya, yung tenga niya para sa parang ox. Tenga ng ox. Ah, yung tao na yan, lazy. I don't know if this is true or not. Ha? <laughs> yan po ang sabi ng physiognomy ha. Yan po ang ibig sabihin ng yung mga interpretations po natin na phisognomi. Depende na po yan sa inyo. But by far, based on experience. I do not base in a person in terms of personality based on his appearance. Okay. Pero yan po. <clears throat> Next, aside from uh, aside from physiognomy, aside from physiognomy, we also have the so-called phrenology. Okay, Phrenology. Ano bang ibig sabihin ng phrenology? Phrenology is basically The interpretation of the behavior or personality of the person based on the formation of the skull. Okay? Ang prenology, tinatawag din po yung craniology. Pareho lang po yan ha, cadets. Prenology or craniology. Meaning, interpret po ang behavior or character ng tao based on the formation of the skull. May example po ako dito ha. May example po ako dito. Like say, for example, pag ang tao po sa first figure may curve, yung smooth curve sa back portion ng skull niya. ah yung back lobe ng skull is is smoothly curved. Ibig po sabihin diyan, ah babae po ito ha. Ibig po sabihin ang babae is a devoted mother, ha? Devoted mother daw. Pero pag flat po yung back lobe ng skull. Flat ha? Ibig sabihin dyan, unmotherly. Ibig sabihin, yung karakter niya is negative. On the other hand, sa baba naman ng mga figure sa mga lalaki naman tayo. Pag flat po yon again, same flat po yung back lobe niya. Nako, danger. nakalagay ano dyan ha? Danger. Pero pag curve, smoothly curve yung back lobe niya, fully developed. ay Ibig sabihin po, morally, re, morally and religious, my sentiments, my love, or good characteristics po. Kasi ang pasyanan po kasi ng craniology or preneology, ang backlog po kasi, andyan po na-develop yung mga character po natin, yung personality. So, pag na-depress po, kasi naka-flat yan, meaning hindi din po fully develop yung character mo po. So, yan po ang, yan po ang principle, principle behind craniology or preneology. So, when you choose a partner, kung basihan natin ang craniology at phrenology, pag mag-choose mag ka ng partner, cadets, ha? pag may girlfriend ka or boyfriend, nako, naka-flat yung back lobe niya, yung back portion ng skull, ha? iwanan mo na. Ha? Joke. Iwag eh, ibig sabihin dyan, judge a person based on character lang po tayo. Ha? We, do not base, we do not base it on personal appearance. Pero, pag confirm naman, Why why do you have to why do you have to waste a lot of time to the person who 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 is not worthy to be trusted? 'Di diba? So I mean I'm bottom line dito I'm not saying you you have to you have to, you know, put a negative connotation uh, based on the formation of the skull. What I'm saying is, ito po ang prinsipyo ng craniology or prenio. Ito po ang teorya ng preniology or craniology based on the formation of the formation of the skull. Next Malapit na po tayo kada sa next. Punta tayo kay Kritschmer Body Physics. Si Kritschmer at saka si William Shillong pero pareha, medyo pareha po, po yung mga theory nila. Pero, let's go first on the body physics of Kritschmer. It assumed that the individual's physical makeup and his personality and that certain body builds correspond to certain temperaments. Okay? Meaning, yung body formation po natin. Yung body physic po natin Has something to do With our temperaments Okay Ano po ba yung temperaments Yung Hindi po temperatura ha Yung si temperaments How you exhibit Your behavior How you exhibit Your emotion Okay Now Apat po Ang body physics dito Una Asthenic Pangalawa Athletic Picnic Dysplastic Now Ang asthenic Are those persons Who are niwang in bisaya those persons who are thin and narrow okay thin and narrow shoulders flat chest ibig sabihin ito po yung mga tao na yung body physique nila hindi fat Ay, hindi fat napaka napaka slender po anapaka ah, napaka skinny po asthenic pag asthenic po ang temperament nila ganito shy mahiyain po timid Matahimik po yan. Introvert. Ano ba ibig sabihin ng introvert? Hindi yan lumalabas ng bahay. Ang extrovert, yung mga tao who will go to Tiki Bar, I will have to spend lots of times there. Sa sibo puputan ng Mango. Mango Street ba yan? Ha? tanang ng alas 8, uuwi ng alas di ba? puputan ng bars. Pero ang introvert, no. If you will ask them to go with you during night time, they will just stay inside their house. They will read books. Ito po yung mga tao who will spend time on their own. Timid. With serious personality but with fondness in reading and studying. Ah, yan po. Totoo po ito, ha. To Chris Marastinic is likely to commit petty theft and fraud. Yan po ang usual crime lah. Yung pag nakaw po, petty theft or fraud, huwag kang maging kumpiyansa pag, ah, pag yung boardmate mo is, is skinny. Ah, yan po ang sabi ng ni Kretschmer. Atletic, ito po yung, ang asthenic. by the way, ang asthenic sa kay William Sheldon, ito po yung ectomorph. Okay? Ectomorph. Yung kay Sheldon. Athletic, ito po yung mga taong muscular. A muscular ha, pero they tend to be very aggressive. Yung krimi nila, usually, is on crimes against persons or violence po. Ang athletic naman, if compared to William Sheldon's body types, ito po ang tinatawag nating mesomorph. Asthenic, ectomorph, athletic, mesomorph, kay Sheldon. Picnic type naman, ito yung matataba. Kay Sheldon tinatawag niya itong endomorph. Ang matataba opposite po 'yan sa uh, sa sa asthenic. Kasi ang matataba po ang temperament nila, they have they are extrovert with mood swings, sometimes happy, sometimes they become irritable and depressed. Nako, based on experience po, totoo po ito. Very, very, very true. I had, I have acquaintances who are female criminology instructors. Di ba, mga kadete, na-observe nyo po ba? Di ba, mag muna tayo. Di ba, na-observe nyo, pag mataba yung instructor po natin, nag-mood swing yan, one day, he or she is happy. And then, after one day, that person's that that fat person becomes depressed, easily or quick to anger, naging irritated. I'd rather deal with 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 anasthenic. Ako po, pag makita nyo pa ako sa personal, I'm an anasthenic person ha. I am an asthenic individual po. Uh, in person. But I do not trust the picnic. I'm, I'm sorry. I'm sorry, Kadets I'm sorry. Ah, uh, this is very, this is very discriminatory. But then again, in, in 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 my own opinion lang po ha, picnic, okay? This plastic, this plastic po pag mix type, walang walang klaro, walang desired body physique. According to Krichmer, ang krimen nila po is is decency and morality, okay? Now, again, let's go to William Sheldon. So, asthenic ang tawag dito kay William Sheldon, ectomorph. Athletic, kay William Sheldon, tinatawag niyang mesomorph. Picnic, tinatawag ni Sheldon na endomorph. Wala siyang classification sa dysplastic. Okay, tatlo lang po yung kay Sheldon. Okay, William Sheldon. Ang tawag niya sa mga body physics niya is somatotypes. Okay, somatotypes ang tawag niya po. Now, um, tingnan po natin yung temperaments according to Sheldon. Ecto, ibig sabihin payat, okay? Niwang in Bisaya. Niwang ah, or payat in Tagalog. Now, pag ang tao is payat or ectomorph, ang temperament niya po is cerebrotonic. Ako, I am very guilty of these characteristics po. Number one, introvert po ako. You might see me in this video as being very, very confident. But I am not an easygoing kind of guy. I don't, like, I don't like socialization. That's one thing I really hated most. Yung socialization, I do not socialize kasi nga po socialization for me is a threat. It's a threat to my to, my, to myself. I, I, don't, I don't go along with, with, with groups. I, don't go, I just want to stay inside my home in pure isolation. I just watch TV, I read books. Yun po, I am an introvert kind of guy. Okay? Number two, insomniac Hindi ako makatulog. Ah? Because I am very sensitive in terms of skin. I, what, what, I'm saying is, hindi ako maarte ha. Pero what I'm saying is, in just a small buzzling of the mosquito, automatic, I, ha, I, I, can wake up because of that noise. And uh, I have difficulty in sleeping again. And sometimes to the point that I sleep at 1 o'clock down, so what I do is just to do some stuff in my computer kasi nga po hindi ako makatulog. Full of complaints na ko. Isa pa ako diyan, guilty guilty po ako diyan, 'di ba? Tingnan niyo po yung mga videos ko, full of complaints din diba po ba? Yung mga payat diyan, ha? Ah? 'Di ba? Pag magsabi yung instructor natin, hoy. May project tayo. Ha? Ah? Sabihin ng leader ng grupo, ah, we have to contribute 100 pesos. Yung mga payat, yun po ang mga magko-complain. Sabihin ng payat, bakit ang mahal? Hindi ba mahal? Mahal ng 100. 10 pesos na lang. Ah, di ba? Ito pa yo mga payat. Full of complaints. Sensitivity. Yun pa ibig sabihin ko kanina. Sensitivity to noise and distraction. Pag, like for example, why I'm doing this discussion, why I'm recording this, I hate to see somebody roaming around. I hate to hear noises. Okay? So, usually I tell my wife, when I am recording, Do not talk to me. Do not disrupt me. Do not even be there with me visually. You have to be. You have to go somewhere else. Yan po, because I can easily be distracted with the noise or you know new people roaming around. Self-conscious. I'm also self-conscious, but uh, I tend to to be confident in everything that I do. Ang ibig sabihin na self-conscious. For example. Pag ang payat po, pupunta ng sir kasi umihi, ang gagawin niya, tawagin niya yung partner niya, yung friend niya. Sabayan niya ako, puta ko ng sir, iihi ako. Kasi nga walang self-conscious yan eh. Hindi yan pupunta ng sir mag-isa. Gusto niya may kasama doon. Kasi self-conscious niya. Eh. Pag naglakad yan, tingin niya sa sarili niya, he is perceiving na lahat ng mata nakakita ay ay ay, ay naging sentro niya, ay naging sentro siya sa attraction. Parang if if you are walking, it is as if somebody is looking at you. Or everybody is looking at you. Parang artista ka ba? Feeling artista, ha? Pero in reality, wala namang tumingin sa'yo. Hindi ba, ba Naging self-conscious ka lang. Ectomorph. Cerebrotonic. Endomorph. Ito po yung matataba. Hoy, makinig kayo mga endomorph dyan. To whom it may concern, mga matataba, ang temperament po nila is viscerotonic. Opposite po, ang sabi ko na opposite sila sa ectomorph. Kasi, kasi pag ang ectomorph, introvert, ito, extrovert to. Ito po yung gustong gusto ang mountain climbing, uh, uh, hiking, which I do not understand. Why do you have to hike? Why do you have to go camping? Myself, I do not understand it. Pero sa mga fat persons, mga endomorph, dako, yan po ang pinakagusto nila. Nightlife makes them happy. Going, socializing makes, these are persons who are very good in terms of personal relationships. Yung mga PR na mga yan, I tell you, yan po, mga matataba. They can connect you from youth to the other individual. They are very good with it kana mga honey talks parang pag nagsalita ang mga tao na ito they can raise the dead persons out of the graveyard di ba maganda ito extrovert eh extrovert ako as an introvert i do not like socialization but this endomorph the morph, they love socialization jolly ah they are jolly easy going i tell you between the fat and the slender, uh, the fat and the thin individual. Tingnan natin. Lagay natin in one in one setting. Video kihan po. Karaoke bar. Tingnan nyo. Pag nagkukanta yan between end ectomorph and endomorph. Tingnan nyo, ang may jolly, ang may confidence to sing is yung matataba. Sabihin nyo, pag mali ako ha, sabihin nyo, ako pag mali. Pero I tell you, that's reality. Kasi nga ka po, jolly sila eh. Relaxed. They are very relaxed. Okay lang. Pero, along with this, Never trust a fat person. Why? Because they are very lazy. Very lazy. Oh, I'm not trying to generalize every. I'm not trying to you, to to to, pinpoint anybody. Yeah. Pero yun po ang sabi niya, Oh, oh wag niyo po akong sisihin, ha? Yan po ang sabi ni William Schell. Lazy! Napaka-lazy. So, pag project, easy going lang po yung yung sabi na matama, okay lang yan. Yung, yung deadline is next week pa naman. Pero ang sabi ng ectomorph, no, this has to be done now. Kasi nga po, yung ectomorph, very seryoso yan. Pero yung endomorph, easy going lang. Ah, next time na lang, next time na lang. Comfortable and sociable. Okay? So yan po ang mga characteristics ng endomorph. Ang temperament, viscerotonic. Ang mesomorph naman, ito, ito yung muscular. Di ba? Athletic. Athletic on, on the description of Kretschmer ang mesomorph, sumotonic sila. Aggressive, active, dynamic. Pero, ang mga tao na ito is very prone to criminality. Okay? Very prone to criminality uh, as compared to ectomorph and endomorph. So, yon po ha. So, basically, ang kay Kritzmer at kay William Sheldon is basically judging the behavior of a person based on the physical appearance. Pero ha, based on experience, yeah, this is may may katotohanan din right i do not say this is just a coincidence in my own opinion only ha in my own opinion i do not say this is a confidence but since uh, it this is research this is some truth some truth on the arguments of of this theories pero i have to tell you also nang theories ni William Sheldon was greatly discredited in the criminology world po kasi nga po he violated the ethical standard of research. Bakit nga po he violated? Kasi nga po bawal po kasi sa research ang ginawa po kasi ni ni William Sheldon. Yung mga participants niya, yung mga participants niya sa study niya, the, all of these were actually stripped from their clothes meaning hubad po lahat. Hubad po para matingnan kung ano po ba yung Uh, uh, physical, uh, physical, uh, or the physic, body physic ng tao, so naging hubad po sila lahat nang uh, it's basically a violation of the ethical standard of ethical standard of research. yan po, makita nyo po sa slide example ng katawan ng ectomorph, katawan ng endomorph, katawan ng mesomorph. so I hope kuhang kuha po ang ano po? ha? I hope nakuha nyo po ang understanding kung ano po ba ang ibig sabihin ng body physic and somatotyping. Okay? Now on the other hand po, may tinatawag tayong karot karit, karyotype studies. Karyotype, sorry. Karyotype studies or tinatawag itong super male. Now, chromosomes po ang chromosomes po natin normally has a pair of what we call as XY for the male. Sa female naman, itong XX pattern, dalawang X po yan. According to this theory, pag may extra Y yung sa lalaki ha, or pag may extra X so yung sa babae, naging XXX, triple X na. So, posili, dalawa lang yan. Yung sa lalaki, XY, naging XYY na. The extra Y of the chromosome is considered to be what we call a super male. Okay? Ang extra na yan, that will connote that the person is an uh, is super male and these persons are individuals who have the higher inclination to commit violent or serious or heinous crime. Okay? Yan po ang ibig sabihin ng karyotype studies or super male. Now, aside from that, ang pinaka-importante dito is yung heredity. Heredity, which means that um, criminal behaviors are inherited inherited uh, coming from the genes of our parents. Now, may tatlo tayong family studies that will actually tell us about heredity, right? This is very very common cadets very common. Ona joke family tree. Ang researcher po dito si Richard Dugdale ha. Si Richard, I don't know if that is the correct pronunciation, Dugdale ba yan or Dugdale. Siya po ang nag spearheaded superheaded. o siya po ang nag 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 uh, nagresearch po sa family tree ng joke. Now, ang ang study po na ito started on the five daughters of Max Joke, si Ada, Belle, Clara, Delia and Effie. By the way, cadets, I have to inform everybody ha, huh? even the instructors who are listening right now. Si Max Joke po hindi po 'yan totoo na pangalan. Ada Joke is not a true name. Belle Joke, makikita nyo po, observe it ang anak ni Max Jok po, Ada, Bell, Clara, Delia, Efe, alphabetical order po yan. Pero these are pseudonyms. So When I say pseudonames, so these are not real names. Pero nangyari po to sa totoong buhay. Kaya nga, si Dugdale nag-trace siya sa family tree ni Max Jok. Pero yung pangalan niya, hindi talaga Max Jok. Max Jok. Okay? It's just, this is just a so names. These are just pseudonames. So Ada Jok, sa lima po, si Ada Jok po ang tinatawag nating si Margaret. Si Margaret po, known as the Mother of Criminals. Okay? Margaret, the Mother of Criminals. Margaret, the Mother of Criminals. Sino po ba si Margaret, uh, Mother of Criminals? Si Ada Joke po. Okay? Yung yung pinasaunahan. Yung pinakauna. Ada Joke. Natatawag siya Margaret, the Mother of Criminals. Kasi nga po, baka Margaret po nga yung first name nito. So, kaya nga po, Margaret, Mother of Criminals. After tracing the family... Si Dugdale found out 790 descendants, 181 prostitutes, 142 poopers, and 106 illegitimate births. Okay, yan po ang sa ang kay sa Joke Family Tree. Now, sa Kalikak Family Tree, another family tree that was traced by Goddard. Iba na naman po ang iba naman po ang nag-spearhead sa research. Si Henry H. Goddard. Kalikak from the word kalos, huwag niyo po kalimutan ha, Kalos, beauty or good. Kakos, bad. Ah, kalos, pagpangalan ng bata mo, kalos. Kalos, ah, beauty or good. Kakos, which means bad. Si Martin Kalikak, another high, isa sodo na hindi po to real name. Si Martin Kalikak was a revolutionary soldier. And then, ang nangyari po dito, kasi pag soldier ka, di ba? Pag membro ka ng sundalo, o pag naging sundalo ka, tapos you have been assigned to other territory. Nako, naging lonely ka, di ba? Pumunta siya ng bar. Pagdating nga doon, pagdating ni Mar Martin Kalika, nako, nak nakita siya ng magandang babae. Pero yung babae na ito, isa feeble-minded woman. Ha? May kulang sa pag-iisip, feeble-minded woman po. And he had an intimate relationship with this feeble-minded woman. On the other side, may original family siya. Yung Quaker woman. Rizik Walker, this is a member of Christian group known as Society of Friends. Na he married this woman, a reputable woman po, a formal woman. And then they were able to bore how many children do we have? Seven. Do they have? Seven children upon tracing descendants considered to be good side of the family trees. So, when gathered trace, yung Martin Kalikak, and yung Quaker woman, lahat ng mga bata po, good side. Magaganda po ang mga behavior at saka yung personality. Pero ang nangyari po kasi, si Martin kalikak nakapanganak siya ng, nagbigay siya ng anak with a feeble-minded woman. Yung anak na yun, tinatawag ni Martin Kalikak Jr. Noong tinrays ni Goddard, nakikita niya na yung mga descendants ni Martin Kalikak Jr my prostitutes, my thieves, my brothel owners. Ano yung brothel owners? Owner ng prostitution site. Alcoholics, li uh, licentious individuals. Meaning, it's a bad side. Kaya nga po, kalikak. Kalos, which means beauty. Yung beauty, yung descendants with the quack woman. Yung kakos, which means bad. Yung descendants with the feeble-minded woman. Okay? So, yun po ang kalikak family tree. Ang pinaka the best dito, yung pinaka ideal is itong Jonathan Edwards family tree kasi itong si Jonathan was actually a preacher and then um yung babae I think is a is a teacher. I, I'm not very sure. I'm not very sure about this. But ah uh, yung babae din po is a very reputable woman. Si Winship traced AE Winship traced the family tree and he found out that the mga descendants, ganito, judges, physicians, college presidents, mayors, vice presidents, blah, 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 Meaning, lahat po, reputable positions in the community. Kasi nga po, preacher siya, pastor, at the same time, married with a reputable woman. Now, ibig sabihin, sa joke, kalikak, Edward family tree, isa lang po ang ibig sabihin dyan, that heredity plays a very important in terms of the criminal behavior of a person. Okay? So kaya nga po in reality pag ang pinili mo is yung babae is or yung lalaki na may bad characteristics or is coming from a family which is considered to be a bad family there's a big possibility na ang anak mo po will be inherited with such a behavior. If your if your wife or if your mother is a chismosa or a maritis. And your father is an alcoholic or a gambler. Do not tell me that you will not become one. Right? If your father is a singer and your mother is a singer, then you have to expect that you will also inherit the same talent. Maging singer ka din. Di ba, ba Inherited po, dyan, po yan eh. Yung papa mo is an ill-tempered person. Yung mama mo is also an ill-tempered person. Parang nasa World War III ka pag umuwi ka sa bahay. So do not expect that when you grow up, you will become the most formal, really, uh, siguro magiging religious ka by, by divine intervention. But the, there are some instances that you will be swayed with this criminal behavior. Kasi nga po, sa research, ganito po kadets ha. Sa research po, ganito po. 70% of the IQ belongs to the mother. 70% on the other hand of the physical appearance belongs to the father. Ang brain po belong, research nyo po sa, sa internet and tell me if I am wrong. Pero yan po ang sabi. 70% of the IQ belongs to the mother. So, ikaw na babae ka, ha, kasi 70% of the appearance comes from the father. Ikaw na babae ka, ang i-prioritize mo is yung gwapo na lalaki. Kahit medyo, medyo slow, pero gwapo, select it. Pero ikaw na lalaki, hoy, makinig kayo dyan, mga lalaki na kadetsa. Prioritize a woman with a brain rather than a woman with a face. Ha? Kasi pag baganda yan, pero in Cebuano, tall boots yan. Meaning, when you tall boots, meaning, very slow Nako problema ka kasi ang bata mo IQ dyan will be taken from will be inherited from the mother Ang correct combination kasi ganito ha Correct combination ganito sana Ang lalaki guwapo kahit medyo mahina Ang babae kahit hindi medyo maganda pero may utak Ang resulta dyan guwapo na anak maganda na anak at saka may utak right? Pero if you will turn it the other way around, yung lalaki, matalino, pero medyo walang hitsora, ang babae on the other hand, maganda, pero medyo mahina. A result yan, pangit sa kayong, pangit pa, ha? medyo, yung, yung IQ niya medyo mahina. I mean, what I'm trying to say is, 70% kasi ng IQ will be inherited coming from the mother 70% will come from the father the point in here is that when you select a person select that person properly undergo stages of process it should be it should be um It should be a long process in recognizing the weaknesses and the strengths of a woman. But maybe you will say sir love is love is blind. If you love a person you do not consider who he is or what he is. You have to accept him as as what the person is. No. What I I'm trying to say is, I advise you people, I advise you cadets, select it properly because that person will be with you for the remaining days of your life. Tingnan nyo po, the last face that you will see before you sleep is that person. The first face that you will see when you, the moment you wake up is that person. Titingnan po natin kung love is blind pa ba. So again, select, put some stages. Ha, it should be Uh, know that person in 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 a long span, but as much as possible, um, engage with that person, commit with that person when you are very sure that that person is really the person of your life. Yung kanito yan po dapat ang titingnan po natin. Hindi po yung love is blind, love is blind na yan. Ha? Okay, sunod. Twin studies. Malapit na po tayo sa matapos sa biological theories. Ito, twin studies. Now, ang twin studies was study on twin pairs. Para titingnan po kung ay yung identical twins, pareho po ba yung characteristics nila? MZ and DZ. Yung MZ refers to identical twins. Yung DZ naman, yung fraternal twins who are not that identical. Siguro, pag identical, pareho kayo ng face. Pero DZ, meaning, hindi medyo, ano, look alike. Pero twins, Pareho kayong lumabas in the same in the same time. 52% similarity in behavioral patterns among MZ identical twins compared to DZ fraternal twins which has 22% only. So meaning basically parang pag identical twins po kayo ibig sabihin uh, 55% or uh, 52% po similarity in terms of your characteristics and behavior. Next, adoption studies. Adoption studies, on the other hand, examine the behavior of the adopted children. Now, sa study po na ito, tinitingnan po ang nature versus nurture. Pag ang bata po, nature niya is bad kasi yung parents niya are bad individuals. Titingnan po, pag ang bata inadapt ng, ng good family, titingnan po kung ang nurture po ba ng good family will win over the nature of the Uh, the nature of that adopted person. It argued that criminal behaviors exhibited by adopted children were hereditary in nature. So, ang ibig sabihin dyan, pag ang ama is a, has a criminal behavior, The mother also has a criminal behavior. Of course, the child will have a criminal behavior. Kahit kukunin 'yung bata, ilagay in a very religious family. Ang mananaig dyan is 'yung criminal behavior niya kasi nga po ang nature of that person will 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 uh, will reign over the nurture of the nurture of that religious family. So kahit ilagay mo pa 'yan sa religious na family, pag nanggaling 'yan sa pamilya na may uh, criminal behavior or sobra-sobra 'yung criminal behaviors nako, mananaig yung criminal behavior di ba sa news po sa Philippine television yun yep, pinatay yung pinatay yung uh, pinatay yung uh, foster mother saka yung ilan ba yung victims i'm not very familiar with the story pero pinatay po sino po ang pumatay yung adopted children m mismo because of jealousy so yung mga ganyan po okay so pag mag adapt po tayo dapat po titingnan po natin yung source Sino po ba yung ama at saka yung ina? Pero pag yung ina at saka yung ama, mas ano naman, uh, coming from the gods side, then why not? Okay? Next, aside from those theories, ang hormones has something to do with behavior also. For example, persons with high level of testosterone are prone in committing domestic abuse, verbal and abuse, physical domestic violence. Prisoners who were violent during adolescence were found to have higher testosterone levels than those who were non-aggressive ones. Higher quantity of testosterone is released during adolescent period. Kaya nga po, during this period kasi mataas yung testosterone natin, we tend to be very aggressive, we go with delinquency, we go with illegal drugs, so on and so forth. Okay? Next Food and behavior. Pati pagkain po natin na something to do with our behavior. Kasi nga po, poor diet, very poor diet, could result of frustration, aggression, defiance, lack of discipline, poor self-esteem, and depression. Kulang sa kain. Ha? Pangalawa, exercise entwined improved diet and proper education could result to decrease chances of antisocial behavior, problems, and later adolescence or adulthood. Increased behavior problems were uh, when a person is exposed to synthetic colorings. Synthetic colorings and flavorings, preservatives, cow's milk, and certain chemicals. Baka problema po sa behavior according to the study. Next, pregnancy during and after childbirth and behavior. Yung may asawa na po dyan. Remember, children delivered from the mother's womb with a high level of birth complication were more aggressive than those with low level. So, ibig sabihin, pag blue baby ka po, or seven months ka pa lang pa, nailuwal iluwal ka na, uh, and you underwent some complications, posible po na may complications din po sa, sa attitude mo. Children born po, oh, ito, prematurely showed learning disabilities. Hindi po akin to ha, research po ito. School problems and impairments in attention, emotion, and language. Prematurely born, di po dapat 9 months. Excessive consumption of alcoholic beverage of pregnant women may result to fetal alcohol spectrum disorder which may lead to mental complications which may cause retardation on the mental aspect of the child. Smoking during pregnancy may lead to con conduct disorder in children between 16 and 18 years old. Depression, anxiety, stress, um, stress, And having history of depression during pregnancy are predictors of postpartum. Ano ba itong postpartum depression? Nanganak ka, na depressed, ikaw yung ina may depression ka. Uh, I know somebody who is suffering from post postpartum depression. And uh, my point nga sabi sabi niya sa akin data, uh, there are times that he um, he put pillow unan sa sa ulo ng bata and there are times na ang bata po had difficulty in breathing kasi ginilagay niya po out of out of depression and according to her she she did not know what she was doing during that time depression po this is a type of depression which occurs after pregnancy characterized by the feeling of being helpless without self importance and of course sadness next and the last premenstrual syndrome and behavior nako pag ang girlfriend mo o yung asawa mo nag premenstrual yan, prior to menstruation, ah, prior to menstruation ako, may fluctuation ng progesterone level dyan. Ang ah, mangyayari, pag may fluctuation, ah, mood swing ka agad. So pag sabihin, pag sabi ng girlfriend mo, kumuha ka ng chocolate, kumuha ka agad ng chocolate. Pag sabihin, magluto ka, magluto ka. Ah, kasi nga, premenstrual. They easily got irritated during this during these stages. Kaya nga sabi ng mga lalaki pag ano pag galit yung babae, ano ah, ko, premenstrual 'yan. Ha? Premenstrual kasi nga nag-fluctuation yung hormones niya. All right? So mga cadets, I'd like to stop in biological theories. Ilagay po natin 4 episodes po ang target po natin nako napaka-comprehensive po ng discussion. I want you to remain in this channel kindly. Kindly um Ah uh, paki na po pag may ano may part 2, part 3 or part 4 pa at least continue po yung review po natin. Maraming salamat po mga kadete sa from all over uh, from various regions in the Philippines. Maraming salamat po sa suporta. God bless po and I hope to see you personally po during oath taking ceremony sa bagong criminologist. All right? God bless you and stay safe.